What's up mga dre? Gagala na naman tayo. Hi Piggy! Hi Piggy! Let's go guys! What's that? What's that? What's Sama ka na. that? Sama ka na. May Mami, Oh, saan tayo punta? Disneyland. Alright. Disney. May kasama ba tayo? May kasama ba tayo, Mami? Wala, tayo lang. Tayo lang ba dalawa? Ay! Meron Ayun pala si Piggy Boys! Kasama pala namin si Piggy Boys. Okay, kasama ka. Ang hirap magsalita. Nabubuyoy ako. Hi vlog, sabihin mo. Kausapin mo yung vlog. Sabihin mo saan ka pupunta. Talk mo. Hi vlog! Pupunta kami sa Disneyland vlog. Okay. Hello Southwest! Bekenemen! Bekenemen, Southwest! Shout out nga pala sa Southwest. Baka gusto nyo naman. Gusto ko ng Mag-reach out lang kayo kay Direk. Direk. Bekenem. Katiin ko. Bekenemen. Bekenem, tumatanda na Teo. Katiin ko, Bekenemen daw. Padalan ninyo kami. May tatanong sa'yo sino ano? Saan ka daw pupunta? sa Disneyland. May mga princess doon. Bakit ka happy ka na? Kasama si Daddy. Ayun, dulok. Hi. Sakit ng tit ni Daddy. Hi. Naggalaw kasi. Dalo. Nasaan ka ba? A few moments later. What's up, vlog? No. What's that? If you have two carry-on items, we ask that you please place the small item under the seat in front of you, leaving our overhead bins for large roller bags, garment bags, and duffel bags only. We still have plenty of seats back here. A few moments later. Welcome to John Wayne Airport. What's... Yeah. We're here. We're here. We're here. A few moments later. Hello. Hi, vlog. Hi, vlog! Where's Teppy daw? Hi, vlog. Where's Teppy? Where's Steffi? Sa Teppy. Hmm. Wow. Yan.
Yan, pag naliligo ka, see-through. Pwede kang... Oh, di ba? Yan. Pag naliligo ka dito, pwede kang kumaway. Yan. Daming banyo, guys. Kakaligo na rin ako sa wakas. Yan. Hi, Dad. Hi, mag-hi ka sa vlog. Ay, punta. Oh, tara dito. Saan ang kuryente? Pinapasalang po ni Isa yung pinapasalang po ni Isa. Wow, may washer dryer. Mukhang may maglalaba. Daddy-o. Hi, vlog. May full kitchen. Gusto mo dito? Dito na tayo tingnan. Dito na tayo tingnan. Bakit ganyan ang buhok mo? Bakit ganyan ang buhok mo? Another bathroom. Here's the other bedroom, guys. Yan. Tingnan nyo. Yan. Okay, preheat. Mukhang maganda mag-vlog dito, maliwanag.